SEDPI Social Microfinance at ang dividend rate nito na 7% per annum. Okay? So, ang SEDPI Social Microfinance ay papaliwanag natin kung paano yung model namin, tapos ano yung objectives and how to participate in this joint venture, at magpapakita din tayo ng sample calculation. Okay? So, umpisahan natin yung ating SEDPI Social Microfinance, no? So, yung SEDPI Social Microfinance or SSM, yan yung ating code para dito sa joint venture na ito. 45 million na po ang ating microfinance operations portfolio with 11,000 members in Agusan del Sur, Davao del Sur, Davao del Norte, and Surigao del Sur. Ang dividend rate natin dito ay 7% per annum. So, ang vision po ng SEDPI Social Microfinance ay economic empowerment for Filipinos. Na-establish ang SEDPI noong 2004. So, tayo po ay 17 years old na. Next year, debut po natin at invited po kayong lahat at magkakaroon tayo ng online bonggang-bonggang debut para sa SEDPI. Mayroon tayong 10 branches located in Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, and Surigao del Sur. We also support 11,000 micro-enterprises, farmers, and workers or laborers. Tapos partners natin ang mga sumusunod, no, sa pag-implement ng ating SEDPI Social Microfinance. Nandyan ang CLIMBS, nandyan ang Pag-ibig Fund, at saka ang Social Security System. Ito ang mga services ng SEDPI Social Microfinance. Okay? SEDPI Social Micro. SSM yan, hindi SMM. Provision of Joint Venture Capital. So dito po sa SEDPI ay hindi na tayo nagbibigay ng pautang, no, para sa mga members natin, kundi ang binibigay natin ay joint venture capital na agad. So, hindi siya interest-bearing, kundi nakabase siya sa tinatawag na credit sale. At ibig sabihin niyan, hindi nagko-compound yung interest, hindi nagpapatong-patong pag nagkakaroon ng mispayment, walang penalties. Kasi alam natin na ang ating talagang focus sector ay ang mga nano enterprises, which means na talagang disadvantage na sila. So, we are going to make we are actually making their lives easier, no, with our program. Okay. Meron din tayong tinatawag na Social Welfare Protection Program. Ito yung insurance and access to government services. So, mayroon itong life insurance, may Pag-ibig, may SSS para sa mga member natin. At ito yung isang unique na ginagawa din natin, ano? Mayroon pong ATM card cash disbursement sa lahat ng mga branches natin. So, doon sa mga liblib na lugar where we are operating, walang mga ATM machines doon. Mayroon po tayong point of sale system kung saan pwedeng magpunta yung mga nanay natin, mga members natin at mag-withdraw gamit ang kanilang ATM sa mababang halaga lamang, no, na charge kaysa sa mag-travel pa sila papunta sa ibang areas. And of course, we provide financial literacy programs to our members. Okay. So, ano yung financial performance natin? So, 45 million na ang ating microfinance portfolio. Ito po ay nasa 20% ng kabuuang assets ng SEDPI. Kasi ang SEDPI ay nasa mga 240 million pesos today, no? Ang operational self-sufficiency po ng ating microfinance operations ay nasa 135%, which means 35% ang nakukuha natin on top of expenses in terms of our income. So, ibig sabihin, covered na covered talaga natin ang ating income, no? And our portfolio at risk is 2.68%. Ang industry standard po dito ay less than 5%. So, we are way better than that. Doon naman sa OSS o Operational Self-Sufficiency, ang industry standard ay 135% at 120%, greater than 120% ang standard. So, mas mataas din yung nakuha natin. Ang annual growth in membership natin ay nasa 25%. And for this year, we hope na ma-maintain pa rin natin yung 25% na growth rate na yan. Okay. So, ang SEDPI Social Investments is for social investors who would like to build and preserve their capital with modest returns and want positive social impact.
Ang joint venture is a business arrangement between two or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund. They undertake investment activity or a specific project with the intention of sharing profits, risks, and losses. So contractual joint venture po ang ating mode of engagement if you want to participate in this. And a contractual joint venture is a private contract without need to register with the Securities and Exchange Commission. No? And it is conferred in the Articles of Incorporation to enter into a partnership, and it is within the nature of the business of the enterprise. Kasi yun yung na-register natin sa SEC. Tapos, wala pong separate legal personality ang mga joint venture members, no? Dito sa ano natin, dito sa ating contractual joint venture. Okay? Maglalagay lang ako ng ating ticker saglit, ha? Okay. Ayan. Okay, yan. Para lang meron tayong information dyan. Okay, so yan po, no? And then, yung contractual joint venture din natin can exist for the term or purpose stated. Wala pong limit in the number of co-venturers except for foreign equity restrictions. And even the government can actually be a part of a joint venture. Ang purpose po ng ating SEDPI Social Microfinance ay ang mga sumusunod. We want to support the recovery of nano-enterprises from the pandemic and contribute to the local economic development, especially in rural areas. So ito po yung ating nano-enterprise development with financial literacy model na siyang ini-implement natin sa SEDPI Social Microfinance. Nagsisimula tayo sa pagbibigay ng financial literacy trainings at pagbubuo ng grupo ng mga nanay para sila ay maturuan kung paano ang joint venture formation at nagbibigay din tayo ng agripreneurship sa kanila. After that, we released a joint venture contribution doon sa mga members natin which they now use to expand their business at nagkakaroon ngayon sila ng additional income to improve their quality of life. At the same time, we also provide life insurance coverage, access to government services such as SSS and Pag-ibig at hopefully madagdag na natin dyan ang PhilHealth. At mayroon din tayong damayan para sa disaster risk management natin for fire and calamity. With these benefits, yung mga nanay natin, yung mga members natin, 90% po kasi ng mga members natin ay mga nanay, kaya nanay ang tawag namin sa kanila, sila ay nakakapagbayad at nakakapag-ipon ng kanilang joint venture counterpart at lumalaki yung kanilang ownership, no? And the cycle begins again. So yan yung ating SEDPI Social Microfinance model. Ang nangyayari ngayon, kung gusto ninyo na pumasok bilang participant, no, mag-participate dito sa SEDPI Social Microfinance natin, SEDPI will form a partnership, will form a joint venture with overseas Filipino workers or social investors. So kayo po yon. Tapos gagamitin natin ngayon yung pondong nalikom natin para ipang-contribute din doon sa joint venture natin with nano enterprises. So pareho po na may joint venture yung SEDPI between the nano enterprises and between the social investors. So this means na yung ating mga nanay ay profit and loss sharing scheme yung ini-implement natin sa kanila, katulad din sa mga investors natin, profit and loss sharing scheme. We already went out of the traditional, conventional microfinance na loans ang kanilang ginagamit, kung saan interest ng interest, di ba? At ang nakakataas ay yung creditor, mas mababa yung debtor. Hindi po maganda yung ganoong kalakaran dahil kung development at poverty eradication ang ating pinag-uusapan, mas maganda na sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Hindi po pwedeng merong siya lang sa ginhawa tapos yung isa ay sa hirap lang, which is doon kadalasan nangyayari sa mga pautang. Okay? So, yan po yung ating mode, no, para sa joint ventures natin with nano enterprises and social investors. So, we also
always maintain at least 20% exposure to all joint ventures to make sure that SEDPI will always be there, will always have a stake, walang iwanan, at tayo talaga ay seryoso dito sa ginagawa natin. So kapag kayo po ay interesado, no, you can join our SEDPI Social Microfinance Working Capital Joint Venture. Ang minimum contribution natin dito ay 10,000 pesos, maximum ay 500,000 pesos. This is to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of portfolio to a few. 6 months lamang po ang term nito at monthly ang payout. Dahil po mabilis talaga ang ikot nitong ating microfinance. Weekly po kasi nagbabayad yung mga nanay natin. Kaya napag-desisyonan namin na monthly naman yung payout namin sa inyo. And that means mas mabilis ninyong makukuha yung ilang bahagi ng inyong contribution at saka yung dividendo na makukuha doon, no, sa ating joint venture. And that now you can use to reinvest. The payouts will be given to your wallet and it will not earn. Wala pong entry fee para makisama dito sa ating working capital joint venture. Pero meron po tayong 3% na exit fee if redeemed before 2 years. So ano po yung ibig sabihin yan? Sir, sabi mo 6 months. Bakit ngayon 2 years yung merong 2 years na exit fee? Kasi 2% na exit fee, less than 2 years. Ang ibig sabihin po natin dyan ay gusto kasi natin na kapag kayo ay nag-participate sa ating joint venture at naka-receive kayo ng payout, ay papaikutin nyo muna sa iba pang mga joint ventures na available sa atin. At sana at least magtagal yung inyong kapital sa atin ng 2 taon supporting other joint ventures and socially responsible organizations. Para po ito ay, yun nga, di ba, lagi kong sinasabi, ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Kaya ito yung tulungan portion. Yan yun, no? Ang rate po dito ay 7% based on diminishing balance. So, ito po ay makikita ninyo, nasa gitna siya ng pinakamataas na binigay ng Pag-ibig MB2, which is 8.11%. Tapos yung on average ay nasa 6% siya. So 7% based on diminishing balance pero monthly payout yung ating fixed rate na binibigay dito. At gusto ko lang pong i-emphasize na wala pong guarantee kapag kayo ay sumali dito sa ating programa. Okay? So kung kayo naman po ay nag-e-enjoy o kaya natututo sa ating mga pinag-uusapan ngayon, pusuan nyo naman ang ating video, ang ating live video now or i-like. Kasi 94 pa lang, 95 na, no? Yung nagla-like at saka nag-heart sa atin, pero 210 po ang ating viewers in the different channels natin sa Twitter, sa YouTube at saka sa Facebook. Okay? So ito yung sample na joint venture contribution payout natin. So for example, nagbigay tayo ng 10,000 pesos na contribution, joint venture contribution noong February 12, 2021. So ang mangyayari niyan, in the next 6 months na end month ay makukuha mo yung bahagi ng iyong contribution. So 10,000 divided by 6 months, di ba? So sa pagdating ng February 28, 2021, 10,000 divided by 6 months is 1,666.67. So mababawas na yon doon sa SSM balance mo na inilagay mo as iyong joint venture contribution. So magiging kasama na yan ng iyong payout. At ganun na rin yung mangyayari, no? For every end of the month ay ibabalik sa iyo yan, mapupunta sa wallet mo yan. At that means kapag nasa wallet mo na yan, ay pwede mo na itong magamit na ma-reinvest or pwede mo ring ma-withdraw. Pero kung i-withdraw mo siya at wala pang 2 years in total yung iyong contribution sa ating system, mayroong 3% na charge. So dito sa by the end of February 28, 2021 natin, ang dividend payout mo ay 30.68. So ang total payout ay 30.68 pesos plus 1,666.67. So ang total ay 1,697.35. Yan yung mapupunta sa iyong wallet.
So, ang balance na lang ngayon na matitira sa SMM mo with na mag-earn ng dividend for the next month ay 8,333.33. So, nakuha natin yan by subtracting 1,666.67 from 10,000. Ganun na naman yung gagawin natin sa susunod na buwan, no? So, 331.21, 49.54 plus 1,666.67, ang total payout mo ay 1,716.21, pero mababawasan ka ulit ng 1,666.67 from your previous month balance na 8,333.33, so ang balance mo na lang ngayon ay 6,666.67. So, ganun ulit for April 30, ganun na naman sa May 31, June 30, tapos pagdating ng July 31, ay nakadeposit na lahat yung payout mo sa iyong wallet at yung balance mo sa SMM ay zero na. So, I hope malinaw yan ha. Yan yung ating illustration. So, first come, first serve basis po ito. Nako, ito na naman tayo kapag may mga investment na mga ganyan, no, nagkakaubusan. Kaya, first come first serve basis. So kapag kayo ay handa na ay you can now participate and join our social investments. So to participate in our social investments, just send SRI options to Vince Rapisura Facebook Messenger at makukuha nyo na po doon ang instructions kung papaano mag-participate dito sa ating SEDPI Social Microfinance. Ayan! Ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. So ito naman, no, ito na yung bago natin na real estate joint venture. In-offer natin ito as early this year para dun sa mga early takers. Kasi nako, pagka kumikita na naman ito, sir, kasi naman yung margin to, ganyan. Ay nako, itong mga to kasi, well, hindi ko na naman sila masisi, di ba? Gusto talaga nila na makita muna na nag-work yan o hindi. Pero usually kasi kapag ganun na, marami nang nakapasok. So, nauubuhan kayo, di ba? So, ito yung pag-uusapan natin. Ano ba yung pros and cons of rental property investing? Ano yung nangyayari na sa ating Marzan 2 construction? Ano din yung joint venture mechanics natin for this? At sample computation din ulit. Right. Okay? At meron tayong katanungan na naman, Sir Vince, di ba? At ako na magtatanong nito. Ano ba sa palagay nyo yung sweet spot ni Sir Vince kapag ang pag-uusapan ay rate of return on investments? Sagutin po ninyo yan. So ito ang tip natin, ito ay naka-percentage, di ba? So dapat lalagyan nyo ng percentage ha, number and percentage. Magpapa-raffle ulit tayo. Kung may makakahula, isang libro ulit ang ipapamigay natin. Ay, in fairness, may lumabas na sagot. Tama na ang kanyang sagot. Kaya gayahin nyo na po ang kanyang sagot. Okay. So ano ba yung mga pros and cons of rental property investing? Kasama po dito sa mga pros ng rental investing o yung mga advantages ay yung steady cash flow from rent. Siyempre, di ba? Kapag meron na nag-renta niyan, tuloy-tuloy na yan. Bukod dyan, meron din tayong inflation hedge. Lalong-lalo na at inaalaw naman tayo ng batas na magkaroon ng increase sa ating rent bawat taon. Kasama rin dito ang low tax rate compared sa individual income tax. At kasama rin sa mga advantages ng rental investing, yung property value appreciation na nangyayari taon-taon. Karaniwan kasi tumataas talaga ang value ng mga rental property. Pero service, hindi naman laging advantages. Tingnan naman natin ngayon yung mga cons. Ano ba yung mga cons? So disadvantages naman kapag tayo ay nasa rental property investing. Unang-una, capital intensive. Nabanggit natin kanina, yung Marzan 1, around 16.5 million ang pinampatayo. Sa Marzan 2, nasa ganun din halos
Sa Manila, 8 million. So, medyo capital intensive kung ikaw lang mag-isa. Oo, di ba? At hindi rin ito liquid. Kasi nga, Diyos ko, naglagay ka ng 18 milyon dyan. Hindi naman kayo pwedeng bigla mo na lang Di ba? cash. Oo, di ba? Ah. So, ano yung mga pwedeng gawin? Bukod dyan, high barrier to entry. Lalong-lalo na, di ba, yung location at construction, hindi yan madaling gawin. At yung tenant selection at management, hindi rin yan biro. Ayan, di ba? So, yan yung mga cons natin on rental investing. So, ito naman yung ating Marzan 2 joint venture na mechanics natin. So, ito ay good source of passive income, of course, di ba? Kasi, ano talaga yan eh? Actually, rent ang unang-una ko at paborito kong passive income. So, rent, tapos sunod ang dividend, okay? Tapos, meron din po tayong inflation hedge dito. Bakit? Kasi napipreserve yung capital mo Right. Di ba? Ayun. Bukod dito, ito ay liquid. Naku, di ba sabi natin, ang kanila pagpapatayo ay hindi yan liquid masyado. Pero dahil ito ay JV contribution, pwede nila itong makuha. Correct. Oo. At saka ang ginagawa po natin dyan talaga ay tayo ang nagre-redeem no, sa kanila para may liquidity. Pero syempre, dahil hindi ito bangko, it will take about 2 to 3 weeks no, para bago nila makuha yung kanilang investment ulit. Bukod dyan, service, low capital requirement ito. Nasabi natin kanina na ang minimum lang natin ay 100,000 per JV contribution. Correct. Pero hindi dapat lalampas ng 500,000 per property. Ayan, no? Tapos, meron din itong low barrier to entry. Kasi nga yun, mababa at saka joint venture lang, no? Hindi mo na kailangan maghanap ng lupa, bumili ng lupa, magpatayo, at saka sa contractor, at saka sa ano, no? Sa pagmamanage ng mga tenants. Tayo na gagawa. Lahat po ng mga problema ng mga tenants, ang mga maingay na kapitbahay, ang basura, mga ganyan. Ay, Diyos ko, lahat po yan, no? Okay, so kung kayo po ay interesado dito, pumunta lang po sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ang SRI options para makuha ang instructions kung paano sumali sa ating joint venture. So dito sa ating Marzan 2 Property Rental Joint Venture, ay ang location po nito ay sa Sampaloc, Manila. Tapos 14 units po yung apartment na to. No? So yung sa una natin ay 12, itong sa pangalawa ay 14 na po. No? Yung construction po nito ay nagsimula noong July 2019, ngunit dahil nga syempre sa ating pandemic, nagkaroon pa ng delay in terms of getting the building permit dahil bago ng ngayon. Syempre kailangan yan, proseso talaga yan, di ba? Nagkaroon ng delay. Inabutan ng bagong change. Right. Tapos dahil MECQ and MECQ, meron tayong mga delays no sa 2020. Tapos, finish date natin ngayon ay target July 2021 pala ito. No? So, ito po yung picture ng ating Marzan property. No? Makikita ninyo doon sa... Patapos na. Doon sa left side talaga, yung Marzan 1, yung Marzan 2, yun po yung katabi niya. No? Patapos na yan. No? At ang sinasabi na lang sa akin ng mga kulang ay may mga ilang pinto na lang na hindi na ilalagay. Pero ang pinakakulang po talaga ay ang tubig. Ayan, no? Nak ulit po sa Maynila, ganyan, no? So yung joint venture po natin, this is a business arrangement between 2 or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund to undertake investment activity or specific project with the intention of sharing profits, risks, and losses. So ano pong ibig sabihin niyan? Risk and profit magkasama tayo. Pag malaki ang kita, malaki din na lahat. Kung maliit ang kita, maliit din. Ayan. So, yan yung ating joint venture. No? So, contractual joint venture po ang pinapasok natin dito, which is a private contract without need to register with the Securities and Exchange Commission because it is already conferred in the Articles of Incorporation of our organization. To enter into a partnership and the nature of the business is stated in the Articles of Incorporation. Wala na pong separate legal personality, no? Separate from the joint venture members. Ang contractual joint venture then can exist for the term or purpose stated. Walang limit in the number of co-venturers except for foreign equity restrictions, and the government can actually be a part of a joint venture. Wow. So ano yung purpose ng ating joint venture for this rental property? Kasama dito, Sir Vince, yun to provide affordable and decent housing sa mga low-income households sa Pilipinas. At kasama din dyan, syempre, yun to provide alternative investment para sa ating mga small social investors with capital preservation. Kasi
kunwari ang example lang nito tayo ay naglagay sa working capital joint venture. So working capital joint venture kasi nagbibigay tayo ng kapital sa isang social enterprise or co-op, no? Kung nagsara yung co-op, goodbye Mag-absorb na. tayo ng losses. Malahat tayo, Lahat investors at tayo, goodbye na. Pero dito, dahil rental property, napapreserve natin yung investment natin dahil yung property Nandun nandyan at lang. nandyan di ba? So, kung gusto talaga natin na pwede natin i-liquidate at ibenta, di ba? Mahabang proseso, pero nandyan. Pero wag nang umabot doon, di ba? Knock on wood. Ayan, okay. Sige. So, ito po yung profit sharing natin dito, no? So, the rental income will be shared by joint venturers based on their contribution. So, tatanggalin ang 15% standard property management fee. Kasama rin na tatanggalin ang 7% na tax payment sa ating pamahalaan. At ang estimated life of our property is 25 years, no? Conservatively. Right. So, yung property management, ito yung mga kasama dyan. No? So, to market the property for rent, so marketing cost, tenant screening and selection, parang binibining Pilipinas. Right. Ay, malapit na. Kasama rin dyan ang rent collection, pati na rin syempre ang maintenance. At hindi biro yan. Hindi biro yan. Yun yung mga ginagawa na Actually, kung lahat nagbabayad on time, okay lang. Pero alam natin na hindi laging ganun. Pero hindi rin kasi yun nga, pag kinokolekta mo, pinupuntahan mo pa, may cost din siya. So, legal and financial upkeep, inspections and evictions. Kasama din ang repairs na may absorb na lang ng mga investors kung ito ay malaking repairs. Katulad na i-explain natin kanina. Ayan, ano? So, ito yung sample computation natin dyan. No? So, ang annual rent, ang projected natin ay 1.4 million pesos, so 100% yan. Less the 15% property management, which is 219,000. Less the taxes of 102,000. So ang ating pong JV profit ay umaabot ng 1.141 million pesos. Ayan, okay. So yan, no, 78%. Then yan yung paghahati-hatian natin ngayon, no? Bilang kabahagi nito. So yung JV contribution mo, for example, ay 500,000. No? Yung nilagay mo. Yung maximum yung nilagay mo. No? So yung property value po natin dito ay 19.8 million pesos. At ang percentage share ng profit mo dyan ay 500 divided by 19.8 million. So that's 2.525%. So ito yung na-contribute mo out of the total property value. So 500 out of the 19.8. Yes. Diba? So 2.525%. So yung sa projected year 1 natin ang mangyayari ngayon. So dun sa profit na 1.1 million pesos, kukunin yung percentage share in your profit which is 2.525. So ang kinita ng 500,000 mo ay 28,821. Okay? So itong ang rate of return niya ay nasa 5.76% for the first year. Okay? Pero syempre ang mangyari diyan, Edwin, ay yun nga, di ba nag-escalate yung ano natin, yung upa natin. And usually yun nga, every 2 years tayo na nag-increase ng rent by 10%. So, dito, 5.76, no? Siguro magiging 6.2 ito after 3 years. After 5 years, magiging 6.8%. So, tumataas siya ng tumataas. Okay. Ang tanong ngayon dyan ay pareho pa rin ba? Kung kuwari, may space pa, no? At magpapasok ako ng 100,000 ulit, no? Per contribution. Malamang magtataas din po ng kaunti. Kasi lugi naman yung mga nauna. Yes. Diba? So, yun. So, what do you think is Sir Vince's sweet spot for rate of return? So, tignan natin dito, no, kung ano yung inyong kasagutan. So, meron pong tamang entry. Tama ba? Sandali lang, ha? At yung aking sinishare na ano to? Na screen. Okay. Ikaw ba, Edwin? Ano yung tina-target mo? Ako, to be honest, I think between 5 to 10% would be really good for me. Okay. Pag ako nakaabot ng 5% sa isang investment, lalo na ito ay passive income, masayang-masaya na ako dyan. Kung ito ay 10% or higit pa, wow! Ayan, no? Jackpot yun. Ayan. So, 7% ang tamang sagot at meron tayong entering 5. Ayan. Natama ang kanilang sagot. So, idodraw natin from who among them yung mananalo. Ayan. Okay, nakikita na natin ngayon ang pagdodraw. Ay, si Tina Vitug, in fairness, sumali pa talaga. Tina, meron ka ng libro, ha? Baka ikaw pa manalo. Gusto lang niyang malaman na alam niya ang sagot. Ayan. So, si Telma ang winner. Woo! So,
Congratulations Congratulations. sa'yo, Telma. Ayan. At meron kang free book. Ito ay Learning Wealth Successful Strategies in Money Management. At mabibili po ito sa National Bookstore at saka sa Lazada. This is 450 pesos. Ha? Ayan. Okay. So, ang rental property joint venture natin, so ang joint venture natin dito sa Marzan 2, 100,000 pesos yung ating per contribution to participate. At ang maximum nga natin ay hanggang 500,000 per JV contribution per property. Okay, wala pong entry fee dito at quarterly din po ang payout. 3% ang exit fee if na-redeem natin before 2 years. At yung payout po natin ay mapupunta sa ating SEDPI wallet na hindi nag-earn yun na kaya kung gusto nila na ito ay kumita pa, i-invest dapat. Correct. Tapos variable po yung return dito. So 5 to 10% per annum po ang ating projected dyan. And SEDPI retains ownership of the property. No? So yung returns po na sinasabi natin dito ay wala pong guarantee. Hindi Depende natin sa alam. performance. Kasi what if masunog? Oo. So what if masunog? Ang mangyayari po niyan, magka-claim tayo sa insurance. Kung magkano yung proceeds sa insurance, balik sa mga investors. At saka paano kung kunwari lang, no, wag naman sana nagkaroon talaga ng mas matinding pandemic. Lalo na may mga bagong variants. At nawalan tayo ng tenants. Correct. So hindi talaga mahihit yung 5%. Pero sa palagay natin, hindi naman yun mga yan. So yun, ano? So sana wag na talaga itong pandemic na to. So our payouts quarterly based on actual rental collections. Kaya nung talagang 2020, extraordinary. Kasi talagang may mga buwan, wala tayong ma-distribute masyado. Kasi nga delayed ng pagbabayad. Pero nire-retro naman natin. Oo, syempre kung makolekta mo na, kapag ibibigay na. So credited to the SEDPI wallet and the amount in wallet does not earn. Okay? So ang available po for JV participation ay 15.8 million out of the 19.8 million natin na property value. Dahil yung natitira na 4 million ay actually SEDPI ang nag-retain. Correct. So kailangan kasi talaga na dapat meron ka pa rin kaming nire-retain para tayo po lahat ay nag-share doon sa risk, di ba? Hindi yung wala tayong risk. Saya. Di ba? Oo. So kung kayo po ay interested, pumunta lang po kayo sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ninyo ang SRI options. At kapag tinype nyo na po dyan ay kayo na po ay makakakuha ng instructions on how to participate. Ayan. Okay. So, yan po no, ang ating episode ngayon dito sa Usapang Pera Live. Ako si Sir Vince. At ako po si Sir Ed. Nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. So ano ba yung mga pros and cons of rental property investing? Kasama po dito sa mga pros ng rental investing o yung mga advantages ay yung steady cash flow from rent. Siyempre, di ba? Kapag meron na nag-renta niyan, tuloy-tuloy na yan. Bukod dyan, meron din tayong inflation hedge. Lalong-lalo na at inaalaw naman tayo ng batas na magkaroon ng increase sa ating rent bawat taon. Kasama rin dito ang low tax rate compared sa individual income tax. At kasama rin sa mga advantages ng rental investing, yung property value appreciation na nangyayari taon-taon. Karaniwan kasi tumataas talaga ang value ng mga rental property. Pero service, hindi naman laging advantages. Tingnan naman natin ngayon yung mga cons. Ano ba yung mga cons? So disadvantages naman kapag tayo ay nasa rental property investing. Unang-una, capital intensive. Nabanggit natin kanina, yung Marzan 1, around 16.5 million ang pinampatayo. Sa Marzan 2, nasa ganun din halos. Sa Madela, 8 million. So, medyo capital intensive kung ikaw lang mag-isa. Di ba? At hindi rin ito liquid. Kasi nga, Diyos ko, naglagay ka ng 18 milyon dyan. Hindi naman pwedeng bigla mo na lang cash. Di ba? So, ano yung mga pwedeng gawin? Bukod dyan, high barrier to entry. Lalong-lalo na, di ba, yung location at construction, hindi yan madaling gawin. At yung tenant selection at management, hindi rin yan biro.
Ayan, di ba? So yan yung mga cons natin on rental investment. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. Ngayon, ang titignan naman natin ay ang pros and cons of our UITF. Ano ba yung mga pros and cons ng UITF? So, advantages muna, titignan natin. So, diversification, no? Kasi nga, kapag pumili tayo ng UITF, at sinabi natin na, okay, gusto kong bumili ng bond fund, hindi lang iisang bond yung mabibili mo. Maraming bonds na yung mabibili mo dahil nga, nag-prepare ng para bang meal sa'yo, yung trust professional, at siya na yung nag-package nun sa iyo, no? So, you will be able to diversify your investment immediately. Okay? Low capital requirement din ito dahil makakapagbukas ka na usually ng UITF account sa halagang 5,000 pesos lang. So, for example, magbibili ka ng treasury bill na 5,000 pesos, pwede naman. Pero, yun lang, isang kind ng investment lang yung napuntahan nun. Hindi siya na-diversify. Dito, low capital na, 5,000 din yung binili mo. Pero, nagre-represent siya ng maraming klaseng bond. Kung bond fund yung binili mo. Okay? So, yun yung advantage ng UITF. Meron din itong liquidity advantage dahil maaaring makuha ang investment kung kinakailangan. At usually, ang nakikita ko ay maximum, no, usually sa isang linggo, maximum na yun. Pero pag pumunta ka naman doon ay dala mo lahat ng mga dokumento at mga ID mo ay kayang-kaya nang ibigay within that period. Okay? So, yan yung advantages ng UITF. Ano pa? This is also professionally managed. No? Pinamamahalaan ng mga professional na mga fund managers natin. At mayroon din itong convenience kasi dahil nagkalat ang mga bangko, di ba, mga commercial banks sa atin, maaaring magbukas ng mga ating UITF sa mga branches ng bangko at minsan available din ito to open sa mga online banking platforms nila. O ano naman yung mga disadvantages? May fees ang UITF. So may entry and exit fees tapos may management fees pa. Yung aking jowa, kakatanggal lang niya ng kanyang UITF sa UITF kasi 3 taon yung UITF niya doon sa bangko, no? At naglagay siya ng 1 milyon, awa ng Diyos, nung tinanggal niya, 1,003,000 pesos ang nakuha niya. Sabi ko sa kanya, kung nilagay mo yan sa Pag-ibig MP2, yung 1 million mo in 3 years, malamang ay nasa 115,000 o 1,200,000 na ngayon, di ba? So, yun yung kaya ayoko din ito eh. Sabi kasi mga fees. Tapos meron din yun, the risk of loss is there. Actually, nilabas na niya na gano'n. No? Kasi noong kanyang, tinitignan namin yung performance ay negative pa eh. At the lowest na nakita namin ay 800,000 yung value. Sabi ko, I think it's wrong that you will get your investment now at 800,000. Hindi pa siya bawi. So, it took that length of time, no, na mabawi yung 1 million pesos. So, the moment na binawi niya, sabi ko, ilagay mo na kasi yan sa MP2. Mas okay pa. Kasi nga, may risk of loss doon. Okay? So, usually, lalong-lalo na kapag equity fund mo nilalagay at saka sa balanced fund. And there is also management risk. No? Sabi nga ni Warren Buffett, usually, mas maganda na maglagay ka sa index fund, which is a representative of the stock market, or the representation ng PSEI natin. Because sabi ni Warren Buffett, we really can beat the index. Better daw yun kaysa sa mga actively managed na mga funds. Kasi ang UITF, usually actively managed siya. Okay? So, kung kayo naman ay interesado na mag-participate sa mga social investments, kaysa magpunta sa mga UITF, pumunta po kayo sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ninyo ang SRI options. Okay, dito na tayo sa ating pop quiz kanina. Sabi natin ay, ang tanong natin, ano ang ibig sabihin ng UITF ng U sa UITF? Okay,
Meron 27 na sumagot. Pwede pa kayong humabol kung gusto ninyong humabol. I-share ko lang ang ating tambiolo. Ayan. Okay. Uy, may humabol pa. So, i-draw ko na ha. 3, 2, 1. Okay. So, tignan natin kung sino ang mananalo ng librong Rethinking Filipino Millennials. Okay. Oy, in fairness, si Rico yan ang nanalo. So, congratulations sa iyo, Rico yan. At ikaw ay makakatanggap ng libro ni Dr. Jail Cornelio at ang tawag dito ay Rethinking Filipino Millennials. Ayan. Okay. So, congratulations po sa iyo. Okay. Ngayon naman, unit So, Unit Investment Trust Fund. So, Rico yan, paki-email po kami. Dito, ilalagay ko yung email address namin, ha? Yan. Paki-email sa amin, Rico, ang iyong details, ang iyong phone number, pangalan at saka address. Huwag mong ilalagay sa comment section for your protection, ha, Rico, ha? At sabihin mo na ikaw yung nanalo, tapos i-check namin. We will send the book to you. Okay? So kung kayo po ay nag-enjoy sa ating Usapang Pera, paki-like and love na po ang ating video. Subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel at follow na rin po kayo sa ating Facebook page. Okay, so reminder lang ha sa investments. Lagi ko pong sinasabi, we have to choose the right investments using the SEDPI framework. Okay, so choose the right investments, use the SEDPI framework. So S stands for secure, E stands for encashable or liquid, S stands for X factor. Dapat ito ay socially responsible at environment friendly bago pa iisipin ang yield or returns. Okay? At lagi nating tatandaan dito sa ating SEDPI framework, mas mahalaga po ang SEX, security, encashable, and X factor kaysa sa Y, no? Which is the yield. So, tandaan po yan. SEX muna bago yield. Okay? So, choose the right investments. Gamitin po natin ang SEDPI framework. Okay? So, yun bang ating equity or balanced fund sa UITF? Good investment ba ito for retirement? Good investment ba ito for emergency fund? Good investment ba ito para sa building a house? Good investment ba ito para sa ating children's education? Good investment ba ito to accumulate business capital? No? Ang tinutukoy ko lang po dito ay Equity Balanced Fund in UITF. At ang sagot ko po dyan, in my opinion, apply to 95% of Filipinos who do not have insurance, adequate emergency savings ay hindi. Because there is risk for loss of capital. So lagi po nating tatandaan ang aking rules in investing. So number 1 is do not lose your value or your values, and you have to match your investment with your purpose. And then choose sexy investments. Okay? Ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Okay, sige. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions